Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Lavandera Sugi. Now guys, nagluluto ako ng paksiw. Ito masarap, nilagyan ko siya ng onion, saka luya. Mas masarap pag maraming luya ilagay. Tapos asin. Tapos yung tubig ko guys is all is vinegar lang siya. Di ko nilagyan ng tubig. Para masarap. Ito. Pang lunch ko yan mamaya guys. Tapos nilagyan ko siya ng konting soy sauce. Hahanapin ko muna sana yun. Ito siya guys. Ito ang ginagamit ko. Ito, soy sauce vinegar. At saka ito, vinegar. Parang Pinoy. Ito, lagyan ko na siya. Para medyo mapula-pula yung paksiw. Siya guys. Lutuin ko na siya para sa lunch po mamaya. Ito guys, yan. Tapos, ang menu ko for tonight, mag-soup ako ng black chicken. Ito. Tapos, lagyan ko siya guys ng pork. Ito, ihalo ko to mamaya. Tapos, lagyan ko siya ng Korean, Chinese Korean. Ito siya guys. Black chicken ito at saka yung pork. Tapos yung gulay ko mamaya is today. Lagyan ko siya ng dried scallop. Ito siya. Tapos, yung pangatlo kong menu tonight is ito. Yung sardinas with mushroom. Ito. Yan, ihalo ko mamaya. Paborito ng alaga ko to. And then, ito din. Tomato, ang laki no. Ito siya guys. Para sa lunch ko to mamaya. Lagyan ko lang siya ng vinegar. Tapos yung onion. Yun, masarap na yun. Tapos may ano ako dito. Yung uyap yan sa Bisaya guys. Tapos, magluluto ako guys ng rice for my lunch. 2 cups yan guys. Nagda-diet ako eh. Diet guys. 2 cup yung sinaing ko. Tapos, alam mo ba yung fish na binili ko is only $10 lang yun. Parang 11 pieces na. Ang dami no, 'di ba? Yeah, masarap 'yan mamaya. Tapos ito guys. Ito for tonight. Ito siya. Black chicken. Pambihira ka lang makakita sa Pilipinas ng ganitong chicken, no? Black. Pero dito ang dami. Tapos pag mag-soup ako, guys, ito, itatapon nila tong chicken. Ayaw nila. Yung sabaw lang ang sa kanila. Ito, yun, ito.
Ito. O, itatapon to nila. Pag masop na to. Ayaw nila. Kasi wala na daw hindi na daw siya masarap pagkakainin pa nila. Parang wala na siyang lasa. Ando na lahat sa soup. Kaya hindi na nila kinain to. Tingnan mo guys. Very super black talaga siya. Nung bago pa ako dito sa Hong Kong, ayaw ko talaga nito. Parang nakakadiri siya. Ang black eh. Tigas pa siya guys. Ito siya. Ice pa. Mahirap. Ito siya guys, no? Ganyan lang siya, oh. Ikat lang siya ng malaki, tapos mag-boil ka ng water, and then lagyan mo siya ng mga 2 slice na ginger, para mawawala yung niya, yung smell ng chicken. Tigas, nag-ice pa siya. Tapos, pag ma-boil mo ito, this is 2 hours boiling in low fire. Ito na siya. Tignan siya guys. Ito na siya guys. Okay, mamaya ipakita ko sa inyo kung paano ko gagawin to. Black chicken soup. Tapos, mayroong ito siya na pork. Parang pork prawn shark bells. Frozen. Masarap din to siya guys, na pork. Parang part siya sa legs. Okay. Check natin guys yung yung paksiw ko. Tingnan natin kung luto na ba siya. And then, sa last ng paksiw, lagyan natin ng oil. Para masarap. Malinamnam siya guys. Oops. Pa siya. Dami pa siya tubig. Mana natin guys yung natin, ito yung paksiw. Sarap, masarap, masarap yan mamaya. 2 cups of rice. Okay guys, thank you for watching. Later, ipakita ko sa inyo kung paano ko gagawin tong chicken black soup. Okay guys, bye bye.